Ano nang ibang intro? Wala for the boys na lang, for the men. How do you guys parang nagbabanding after ng taping? Gym lang. Marami po sila mag-gym. Kahit in between takes. Sorry, takes. Artsena. Lahat na, yung sa madalas magpakain si JP. Yung fish and chips nga. Pero yan, madalas gym. Sa totoo, lahat gym eh. Kahit nung nag-Star Magic Ball, nag-gym pa rin. Nasa gym pa rin kami tatlo. Wala, it's gym siguro and like, Gym at Sukubo. yun. Pero, I mean, kapag may events, kasi we don't really get to go out anymore. Wala namin masyadong oras eh. So parang for example, kung may birthday yung isa sa amin, gano'n, we'll have lunch or if sometimes after, kunyari ito, after nito, mag-gym ata kami. Tsaka pagka nag-gym kami, masaya. Siyempre, kasama si tatay. Kasi lagi kayo nakatopless. Kaya kailangan mag-gym. Lagi sila nakatopless. Nagtatapis kami kasi nag-gym kami palagi. Mamaya pwede Saan ba yung gym? Saan ba yung gym na yun? Ay, iba yung Paano ba yung gym ba? Gym tayo, workout tayo lahat. Anywhere. Ako yung pang-limang cardinal sa rep. Ay, anim pa ba? Tapos sila bilingan para pwede sila magpakita ng abs. Yung resulta ng kanilang pag-gym. Oo nga. Para makita naman namin yung resulta. Sa asap. Mga yun sa ASAP sa Sunday. Habat naman yung mga girls, parang kaya nag-ababa. Gym red. Mula na sa Actually, mahirap kasi mag-gym. diba? Oo, kain, makain kami together. Mahirap kasi mag-gym in between dates kasi naka-makeup, hair, mauhulas ka, di ba? Wala na masyado. So, wala, usap-usapan sa set, kain-kain, ano ba? Kulitan, Nag-vlog kami. Ito si Ritz and si Mika nag-vlog. Pero sa totoo lang, kung nag-gym yung boys, kami puro kain. Baliktad. Kasi meron kami si Tita Jean, si Catalino, actually. Meron kaming catering program. Kasi every taping day may dala siyang spaghetti, kinapay, hotdog, hindi kami magugutom. Okay. Mami ko ba sa Pero si Marco may dalang microwave. Oh, syempre. Ay, ano, Sinisira nga lang yan. Sinisira nga lang yan. About sa Dura. Dito naman din namin natin at ngayon, sino bang nakasira ng Hindi, wala rin to. Joke lang namin to. may explain si Ako na, may isa ako doon. Ito, ang alam ko kasi pwede i-microwave yung paper plate. Pwede naman, di ba? Hindi ka bro, yung problema, may aluminum sa taas. Yan yung So, pwede nasunog. hindi. Yung aluminum hindi pwede. Tapos, Kasi nakala ni Marco, nasira ko yung microwave niya. Nung nagising siya, nagwawala. Talaga ba? Sinira ni Albi yung microwave ko! Hindi ba yung tinuturo sa Lasal? Okay, ito na. Check ka sa amin. Check ka sa amin. Check ka. Alam mo bro, respect na lang siya sa Lasal, di ba? Bro, kasi tao kasi suntok mo ako sa eksena dati. Nanununtok ka sa eksena bro. Joke lang. Pero yung pala Hindi, joke lang. sa kanya, so yeah. so ano yan, nasira bang mic? Hindi, sila yung saksakan. Ang sira yung ulo namin. So ganun si Marco pag biglang gigising tapos yun ang sasalubong na balita sa kanya. Yun yung trigger. Yung microwave yung trigger. Pag nagano, pag nag-ubos yung time. Okay. So malinaw na yan. At least naman dinadaan nyo na sa biro at magkakaibigan pa rin kayo. No? Hindi ko kaibigan. Gusto natin i-acknowledge yung presensya ng Precious Pages publisher ng Precious Hearts Romances Pocketbooks, si President and General Manager June Matias, hi Sir June, at ang production manager na si Mr. Carlos Manalansan, hi Sir Carlos, at ang brand manager naman si Miss Edith Garcia. Hi Miss Edith, ayan. Sa kanila galing ng Los Bastardos. And partner, acknowledge din natin si Sir King Chowa. Hi Sir King. Okay, last question. We are down to our last two questions. Ito,